adobo guys for my dinner. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, magmumukbang tayo. Kakain tayo ng dinner, mukbang. Kasi nagluto ko ng pork spicy adobo guys. And then, nag-steam ako ng okra, naglaga. Tsaka yun lang guys. Ano yun guys pagkain ko? Wait. Ayan guys, ayan yung mukbang ko. Rice, pork spicy adobo, yung ginawa kong atsara dating kasi nagbebenta ako ng chicken inasal, yung side dish ko yan. Ayan yung nilagang okra, tsaka yung watermelon guys. Okay guys, time to eat dinner. Okay guys, time to eat the dinner guys. Pasensya na kayo sa mukbang ko guys, hindi naman, di ba pag mukbang maraming pagkain sa akin. Okay lang to kasi guys, let's eat my mukbang for my dinner. Chicken spicy adobo. Then nilagang okra. Isasawa niya yung chachilok guys. Okay guys, sabayan niyo ako guys. Let's eat together. Sarap ng chicken adobo ko guys with atsara. Umulan ngayon dito guys sa Sabah. Baka yun na mainit eh. Ngayon umulan. Iba yan yung ano, damit yung ano ko. Ang sarap ng atsara ko guys. Manating okra. Hala na yung ano, yung chachilok, yung pang bagoong to sa Malaysia. Ganito yung bagoong sa Malaysia guys eh. Yum. Iba kasi yung bagoong dito sa Malaysia guys, hindi katulad sa atin. Chachilok yung tawag dito yung bagoong nila. Mag-isa lang kumain guys. Yung partner ko, outstation. May ginagawang bahay dun sa ibang lugar. Kain guys, makan, chufan. Yum. Diba talagang init kanina guys, talagang kahit naka-electric fan ka, mainit pa rin. Ano pala? Uulan. Guys, melon naman kinain ko, pwede ko ubusin yan, busog na ako. That's it for today guys.
Please subscribe, like, and comments below, guys. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. May kwento pala ako sa inyo, guys. Nung isang araw, lumabas ako. Paglabas ko dyan sa pinto, may nakita akong anino. Nga akala ko, susugurin ako. Yung pala, galing sa taas, napasigaw ako. Nahiya tuloy ako doon sa dumaan. Kasi nga, feeling ko, atakihin ako ba? Susugurin. Sumiga naman ako. Habang naglalak ako sa pinto, nakakatawa. Matakutin kasi ako eh. Pasigaw, ay! Ganun talaga. Okay guys, bye!